Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan. Narinig po natin si Senate President Tito Soto kung saan kanyang sinabi na dismayado daw po ang sambayanan o ang mga mamamayan dito po kay General Parlade. At ito ang dahilan kung bakit tatanggalan nila ng pundo ang MTF Ilkak sa darating na taon 2022. Ang budget po nito o ang budget for the next year ay sisimulan pong i-deliberate yan mga October po or rather I would say July August. At ang mga senador po ay nangangako na kanilang tatanggalan ng budget ang NTF Act. Kapag nangyari po yan, ibig sabihin mabubuwag po ang, ang ahensya dahil wala pong budget na magagamit sa operation nito. At kung magkagayon po, wala na pong ahensya na nakatuon para labanan ang CPP-NPA-NDF na idineklara bilang isang teroristang samahan. Yan po ang katotohanan. President Tito Soto, hindi po dismayado ang mamamayan kay General Antonio Parlade sapagkat ginagampanan po ng taong ito ng matapat at epektibo ang kanyang tungkulin. Katunayan po, malayo na po ang narating ng NTF Ilkak upang pahinain ang CPP-NPA-NTF libo-libo na po na mga rebelde ang sumuko sa ating pamahalaan dahil po sa kumpanya ng NTF Ilkat. Yan po ang katotohanan. At ang mamamayan ngayon ay aware na po tungkol sa mga atrocities o mga kahayupan na ginagawa ng cpp npa NDF dahil sa information campaign na ginagawa po el General Antonio Parlade at Loren Badoy as spokesperson ng NTF Ilkak. Katunayan po, Mr. President, Senate President, ang mamamayan po ay dismayado sa inyong mga senador sapagkat hindi lang po kayo istopido, inuulit ko. Hindi lamang kayo istopido, kayo ay mga gago nanga sira ulo. Kung saan gusto ninyong ihandog ang bansang ito kay Jose Maria season upang pangangmaisulong maisulong ang inyong personal na interest. Kayo, mga senador, ang tunay na kalaban ng sambayan ng Pilipino hindi si general parlade yan po ang katotohanan kayong mga senador na nais buwagin ang NTF-ELCAC kayo ang tunay na kalaban ng ating pamahalaan sapagkat nais nung buwagin ang NTF-ELCAC upang muling palakasin ang mga MPA. Ikaw, Drilon, kayong lahat, matagal na kayong nanungkulan bilang mga senador. At sa napakahabang panahon, lalong lumakas ang mga MPA sa ating bansa. For more than 70 years, this government has been fighting against This local communist. Pero hindi po ito matapos-tapos. Bakit? Dahil sa inyo. Mga putang ina nyo. Yan ang totoo. Ngayon sa Administrasyong Duterte at sa pamamagitan ng ntf malapit nang magtapos ang CPP in PE dito sa ating bansa. Kaya nyo binubuwag ang NTFL sa sapagkat alam nyo na sa lalong madaling panahon matatapos ito kung hindi mabubuwag ang NTFL Kaya kayo naghahanap ng paraan para buwagin ito. Bakit ayaw nyong wakasan? ang communist movement dito sa ating bansa dahil napapakinabangan nyo ito ang ginagamit nyo mga private armies para proteksyonan ang inyong mga negosyo proteksyonan ang inyong political career sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malaking private armies na hindi kayo masasabit. Sapagkat kung NP ang pumatay niyan, sa mga kalaban niyo sa politika, kung NP ang nagsusunog ng mga properties na kalaban niyo nga, sa kalaban niyo sa mga negosyo, malayong maisabit kayo. Iyan ang katotohanan. Dahil kung ninais yun noon paman sa mahabang, sa kahaba-haba ng panahon ng inyong panunungkulan bilang mga senador, kongresista, dapat tapos na. Matagal nang natapos ang CPP and NDF sa ating bansa. Pero dahil sa inyong mga kagaguhan, niluloko nyo ang sambayan ng Pilipino hindi ito nagtatapos. Ngayon na malapit na na magtapos, gusto nyo nang buwagin. Yun ang regalo nyo kay Jose Maria Sison. Siguraduhin na mawala ang NTF LCAC sa pamamagitan ng pag-alis ng budget nito ngayong 2022. Ang kakapal nyo ang kakapal nyo. Mga gago kayo. Hindi si General Parlali, Parlade ang gago. Kayo. Ginagamit nyo ang lahat ng bagay para maisulong ang inyong political career. Bakit kayo nagalit? Ang ikinagalit ko lang kay General Parlade nang sinabi ni General Parlade nang organizer ng Maginhawa Partner o Pantry na si Patricia Non ay konektado sa CPP NP, and lang bilang kadri. Nagalit na kayo? At sinasabi nyo na ito si, Patri si Patricia Nun ay tumutulong lang sa sambayanan? Sapagkat na gusto nyong ipakita sa mga CPP, NPE, NDE, katulad, lalo na kay Maria Sison, na inyong amo, na kayo ay sumusuporta sa mga ginagawang ito ng komunista. Sapagkat ito ginagawa ni Patricia noon, ay talagang, katulad din ng kay Angel Locsen, ay talagang ito ay, uh, bilang magsunod sa blueprint ng CPPNP and DEF na hikayatin ang sambayan ng Pilipino. Papaniwalain na sila ay tumutulong at pagkatapos gagamitin ang mga tulong na ito ang pantry na kanilang inorganisa para magalit ang sambayanan sa ating administrasyon, sa ating pamahalaan katulad din yung nang sinasabi nyo. Katunayan, kung ano ang sinasabi ng mga rebelde na yan, nila Patricia nun, na kaya nila ginagawa itong pantry o kaya sila nag-organisa nito sapagkat inutil ang pamahalaan. Hindi makatulong ang pamahalaan sa kahirapan ng mamamayan wa, walang ginagawa ang pamalha ang Duterte para matugunan ang kahirapan ng sambayanan sa gitna ng pandemya. At ito din ang sinasabi ng mga komunista katulad ng sinasabi nyo sapagkat kayo mga senador ang tunay na kaaway ng ating pamahalaan. Yan po ang katotohanan nililinaw po natin at inuulit po natin ginoong soto napakagago mo bilang pangulo ng senado sasabihin mo dismayado ang mamamayan kay General Parlade. ang mga na mamamayan na nadi lang kay General parlade ay ang mga katulad nyo na supporters ng CPP, NPA, NTF. Ang karamihan na matitinong mamamayan ay dismayado sa inyo, mga senador. Dismayado sa inyo, lalo na sa iyo, Soto, Lakson, Drilon, Pangilinan, Hontiveros, De Lima, Villanueva, Caetano, Recto, Gatsilian. Yan po. Gordon, mayabang ka rin. Kayong mga senador, nagalit kay Parladi. Dismayado kaming mamamayan. Dismayado kami sa inyo sapagkat gusto nyong i-deliver ang bansang ito kay Maria, Jose Maria Sison bilang handog ninyo in a silver platter. Mga hayop kayo ang kakapal ng mukha nyo. ginagamit nyo ang inyong position bilang senador para palakasin na muli ang mga komunista ang mga NPA dito sa ating bansa katulad ng ginawa ni Cory Aquino noong panahon ni Marcos nakakulong yan si si Maria Sison si Dante Buscaino ang founder ng NPA pag opo ni Cory Aquino pinalabas ni Cory Aquino yan hindi yan nalabanan ni Ramos hindi nalabanan ni Gloria hindi nalabanan ni Irap dahil sa inyong mga senador na protector ng CPP NPA at lalong pinalakas yan nung panahon ni Pinoy bilang pangulo pinalakas yan kayo rin ang mga senador kayo ang nanungkulan ikaw Delon, mula pa nung kay Cory mabalik-balik ka na sa senado wala kang ginawa kung dilukuhin ang sambayan ng Pilipino promise, makakarma ka. Sa dami mong nilukong mga Pilipino. Yan po ang totoo. Sabi, galit kayo. Kay Parlade, galit kayo sa NTF elcac Pinalalabas nyo na ipinagtatanggol mo ang pinagtatanggol nyo ang mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng pagbuwag ng inti kalukuhan. Kung interest ng mamamayang Pilipino ang inyong tinitingnan, sinusuportahan nyo si General Parlade sa kanyang ginagawa. Ngunit anong, ginag anong ginagawa ninyo? Kayo ang tumatayong hadlang. Kaya nga pending sa Senado ang bill, Criminalizing Red Tagging. Malaking bagay po itong sinasabi niyong red tagging. Sabagat this is to inform the public as to what organizations who are the people behind the CPP, NPA, NTA, the public need to know so that they could shy away from these people, from this organization. Much more, they could be watchful about these people and the organization so that they can report to the government forces yung galaw ng mga ta taong ito, galaw ng mga organisasyong ito. This can only be done by the people In terms of cooperating with the government, fighting against local communists, if and only if they would be informed as to what organizations who are the people directly involved, directly linked, directly connected with the CPP, and P, and D. As a terrorist group. Tapos gagawin yung... Crime. Itong ginagawa ng... In TFILCAC, In publicly identifying... These... Uh, organizations and people... Who are supporting the CPP-NPA in, in DAF. You will make it a crime so that people will be afraid to identify them publicly because to do so is a crime. Ang mga putang ina nyo, mga hayop kayo, niluloko nyo ang sambayan ng Pilipino. Naalala ko, kayong mga senador, itong mga dilawan na to. nyo at that time, ang Chief Justice, you impeach him just because President Noynoy Noy Aquino told you to do so. Walang kasalanan yung tao. You convicted him by conjecture, not by the fact that he has violated a law. Pero anong ginawa nyo? Mga putang na ikaw drilon. Pangilinan. You were already in the Senate at that time. Kayo, majority of you people. Ikaw Pimentel, Gago ka rin. Putang ina mo, yabang-yabang mo. Kasama ka. Ang hirap sa inyo, just to promote your political career, di baling ko ang bansa natin kapal ng mukha nyo. Tapos bubulahin nyo ang sambayan ng Pilipino. Nagginagawain nyo ito para sa kapakanan ng bansa. Kung ang ginagawa nyo ay totoong para sa kapakanan ng bansa, so nyo in every way ang ating Pangulo. But the fact that instead of supporting him, you stand obstacle for what he is doing. at Papa lang yan that you are not serving the public. You are not serving the public. You are serving the CPP in PE and TF. Bakit? Sapagkat sila ang mga private armies nyo. Yan ang katotohanan. Yun ang interest nyo para gam naggagamitan kayo. Ang CPP NPA, ginagamit kayo o panggamitin ang inyong kapangyarihan para sila ay mapalakas. At kayo naman, ginagamit nyo ang CPP NPA, PA, DA lalo na ang NPA na tumayo bilang part bilang private army nyo. At kung mayroon kayong mga private army na NPA, pwede kayong magpapatay sa mga kalaban nyo sa politika. Pwede nyo ipaharang ang mga campaign activities ng mga kalaban nyo sa politika. Ang kapalit, ang inyong position ay gagamitin nyo para mapalakas ang CPP in NDF. Ang tunay nung amo ay hindi ang mamamayang Pilipino. Si Jose Maria Sison, komunista. Kayo, ang kalaban kasama ni Jose Maria Sison, kasama ang CPP in PNDF, ino ulit natin kayo ang kalaban ng gobyerno sasabihin mo Soto dismayado ang mamamayan kay Parlade dismayado ang mamamayan sa iyo bilang pangulo ng Senado dapat mabuwag ang Senado hindi ang ITFLC anyway ang Senado ay inutil na institusyon sapagkat yung mga nariyan na mga senador ay inutil. Karamihan sa mga katauhan nyo. Ano ba ang trabaho ng Senado? Duplicating the work of the lower house. Ang Senado, the Senate is the vestige of oligarchy in the Philippines you are serving the oligarchs, not the masses. Sa isang oligarchic society, hindi talaga umuunlad ang majority of the people. Ang umuunlad yan, yung ilang mga membro ng oligarkiya na inyong pinakatawan at inyong pinagsisilbihan. Yan ang katotohanan. Kaya pag nabuwag yan, saka magsisimula ang tunay na kaunlaran ng sambayan ng Pilipino. Matagal niyong niloko ang sambayan ng Pilipino sapagkat ang media ay kontrolado ng mga oligarkiya. ABS-CBN, GMA, yung mga mainstream media na yan. Kontrolado ng mayayaman yan walang ibang nakakarting sa masa kundi yung mga pinalalabas lamang na balita ng mga mainstream media na kontrolado ninyo, binabayaran nyo. Ngayon, iba na. Iba na. Sapagkat kahit sino pwedeng makapagsalita gamit ang social media at makakarating ito sa maraming sektor ng ating mamamayan kaya matatapos na rin ang kaligayahan nyo. Manlulukong mga senador, manlulukong mga senador na matagal nagpasasa sa kapangyarihan gamit ang panluluko, panlilin lang sa sabayanan. Nabibilang na rin ang mga araw nyo. ikaw pangilinan, ikaw dilon, ikaw hontibiros, ikaw dilima, binay, Gordon, gatsilyan, subire, rekto, Pakyao. soto, kaitano, Lahat kayo. Sayang ka, Pia. Akala ko matino ka. Pero katunayan na nakikiisa ka sa mga gagong ito. Gago ka na rin. Akala ko, Pia, kahit ano matino ka. I never expected it. Kita natin ang pangalan mo. Isa ka sa mga galit kay Parlade. Isa ka sa gusto mabuwag ang inti if ilkak. Dintik. Napakagandang anghil. with the evil motive. Iyon. Kahuntibirus. Ah, di bali ito si Huntibirus, talagang gaga to. Sa lahat ng pagkakataon, hindi ito naging matino. Nasa PhilHealth pa ito, sindikato na. Ang PhilHealth, napakalaking sindikato. At ang laki nang naging pakinabang nito, yung Huntibirus, ang kapal ng mukha. Ito rin si Villanueva. No? ang tagal sa tisda ano ba ginawa mo sa tisda tapos ang yabang-yabang mo ngayon marili yung ka pa masibak-sibak ka pa wala ka naman naging achievement sa tisda tisda man ka ano ba nagawa mo sa tisda ang yabang-yabang mo -yabang. ito sa recto pa forma-forma lang to ang asawa nito si Belma Santos iyon ang proponid pasa ng bill sa kung sa lower house para bigyan anang ang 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 ABS-CBN ang tagal nating niloko ng ABS-CBN magin kung hindi pa kay congressman Marcolita kay defensor hindi natin malalaman na 9.5 billion ang utang nito sa DBP na hindi binayaran, hindi nagbabayan ng buhis, hindi nagbayan ng utang, bilyon, 9.5 bilyon. Pero nung no, sambayanan, naghihirap ang sambayan ng Pilipino, pero nung no, sana ang mga pera natin, pinagsasasaan ng ilang mga oligarkiya at itong mga senador na to, they are very much protective using the power kapal ng mga mukha pinaglulokon yung sambayan ng Pilipino sana tamaan kayo ng kidlat sana hindi na kayo magising para matanggal ng salot ng lipunan ito sa sabihin ni Soto dismayado ang mamamayan kay Parlade, ang mga mamamayan ay disparado sa inyo. Yan ang totoo, soto, kanang magmagaling. Kapal na mukha nyo ginagamit mo ang pondo ang buhis ng mamamayang Pilipino para magpasarap sa buhay. Di na ba sana kung nagpapasarap na lang kayo? Ang masama, gusto nyo pang ilubog ang sambayan ng Pilipino sa kahirapan na matagal na nilang kinasasadlakan. Gusto natin ang matahimik na buhay matanggal itong mga terorista sa ating lipunan. Prinoprotektahan nyo sapagkat sila ang protektor nyo rin. Yan ang katotohanan. Kawawa ang sambayan ng Pilipino. Pinagloloko ng mga senador na ito. Yung e mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan. Magsama-sama po tayo sa darating na eleksyon. Kung magkakaeleksyon, huwag na natin ibalik ang mga ito sa Senado. Pero upang for a lasting relationship uh, solution. Buwagin po natin ang Senado. Isulong natin ang charter change. Magpalit po ng and let us shift from presidential to parliamentary type of government para mabuwag po ang Senado. Mabawasan ang gastusin natin. Imagine ngayon nagpapatayo ng opisina ang Senado worth 15 billion sa Global City according to the report. Tapos sasabihin nyo, naghihirap ang sambayan ng Pilipino, yet you can spend that much. Sabihin nyo, ang 19 billion na budget ng LCAP, itulong na lang sa mga pantries na yan. Bakit hindi yung budget nyo na ipagpapatayo ng opisina ang itulong nyo? Gusto nyo magpasikat, huwag na kayo magagawa ng, ng opisina ng Senado dahil mabubuwag na yan. Mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, magtulong-tulong po tayo. Isolong po natin ang charter chains at uh, palitan natin ang forma ng gobyerno gawing parliamentary type ng sa gayon mawala po ang Senado. Kung hindi po ito, may susulong na charter change sapagkat pinututulan po ng Senado. Kaya natin ang ating Pangulo na magdeklara ng revolutionary government. Lalo na po, dapat hindi matuloy ang eleksyon next year. Bakit? Baka matulad po tayo sa India na dahil sa eleksyon nila, dumami ang COVID sapagkat hindi maiwasan ang contact during the election campaign, during the election, during the voting time. So it's, it is much better na walang eleksyon na gaganapin sa 2022. At kung walang eleksyon, there is a necessity for the President to declare a revolutionary government. Pag nangyari po yun, sama-sama tayo na hikayate ng ating Pangulo to shift from presidential to parliamentary type. Abolish ang Senado. Marami pong salamat at magandang gabi. Bilang suporta po sa ating YouTube channel, inaanyayahan po natin ang na-subscribe po. Maraming salamat at muli magandang gabi.